Ayan mga best, nandito tayo sa Luna, La Union kung saan matatagpuan ng Our Lady na Makpakan o ang tinatawag nilang Apo Bakit. Tara, manalangin tayo. Ayan mga best, kung first time mong bumisita sa simbahan, ang paniniwala dito, ang pamahiin dito sa Ilocos ay kumatok ka ng 3 times sa pinto and make a wish. And every time na umakyat ako yan at mag-pray, iba yung feeling. Parang nakukuryente ako or parang at peace, no? Parang pinapakinggan na kagad ni Apo Bakit yung mga panalangin ko. So si Our Lady of the Makpakan, also known as Apo Bakit ng La Union, so siya rin ay isa the tallest image, the tallest Marian image in the whole Philippines. So miraculous na nga, tallest Marian image pa. And every day dito sa Our Lady of the Makpakan, every day there's mass. The time is 6:30 AM ang simula ng misa dito. Every day po yan may misa, pero sa misang Ilocano po. So yan, everyday maraming nag-iigib dito sa tabi ng simbahan kasi pinaniniwalaan na yung tubig na nakukuha doon ay nakapagpagaling sa kanila, nagpapahaba ng buhay. So, well, for me, lagi akong dumadaan dito sa Luna, sa Our Lady of the Makpakan. Lagi naman ako umiinom ng tubig. Well, yung mga nararamdaman ko naman ay nawawala naman. At the same time, depende pa rin po yan sa sikmura nyo kung kaya na sikmura nyo, kasi nga ito ay galing sa poso, pero so far lahat naman ng guest din na pupunta dito hindi pa naman sumakit yung tiyan. So, ayan, kung kayo papunta babiyahe papuntang norte, so yan, pwede nyo daanan si Apo Bakit, manalangin, maglinay-linay ngayong Holy Week. So maraming salamat po, si Carlo Caldito. See you soon.